Tapos na ako mag-film, guys, ng ilang videos. Let me say. Ng 1, 2, 3. 3 lang ba? Libra, what's Oo nga, 3 lang pala na video yun. Kaya lang kasi yung isa inulit-ulit ko. Ay, no, 4 videos. Parang naging 5 kasi yung isa inulit ko. Grabe. Ang ingay kasi kanina, pero ayun, hindi ko na inulit yung isa. Kaya, yun. And currently, I am napagod ako, guys. Salita ako ng salita. Alauna pa lang nung nag-start ako, ha, girl. Currently, I'm editing my vlog 48, yung metadata niya. Ayan. Kung yung mga swatches ko, kasi I bought Nishido. Ano bang proper pronunciation nun? Nichido or Nishido? Lagi ko kasing sinasabi Nishido, kasi parang, di ba, yung word na chic, parang ganon. But, I don't know. Meron din namang chic, meron din namang chic. So, I don't know what is the proper pronunciation, Nishido or Nichido. Let me know down below. Ayun, guys, nag-swatch ako ng 2 lipsticks, puro 50% off yung dalawa. So, nakuha ko lang ng 99 tsaka 88, parang ganon. Diba? Bongga. Kasi sabi ng sales lady din, minsan-minsan lang daw mag-sale ang Nishido. Kaya, ayun, kinuha ko na yung dalawa. And I have an ongoing pimp again over there. Kasi malapit na ang period ko. Maybe next week, may period na ako. Diba? Pasko, may period. Red na red ang Christmas ko. Yeah, so, kain muna yata ako. Kahit mag-toast lang ako ng bread. Kasi nagugutom ako bago ako mag-edit na naman. Sabi ko mag-toast ako ng bread, kaya lang lahat ng butter or margarine. So, we have here, I don't know how do you call this one. Binili ni mama ko kanina. Parang ito yung kasaba siya, tapos may buko, or may, ano ba tawag? Niyog? Ano bang? Yun, basta may coconut. So, let's eat! I am watching Sis Precious video reaction time, or reaction video music edition. Ayan, while eating my snacks. Malapit nang dumating ang babaitang ito dito sa Pilipinas. March, andito na siya. Excited na ako. Hey guys, so tapos na ako sa mga pagbabalot ng ibang regalo, and ano ba? Yung in-upload ko yung metadata niya, metadata, whatever. So, ayun, mag-aayos muna ako ng mga gamit na ginamit ko na nag-film. Look at those mess. Yeah, right there. Can you see? Hindi siya nagpo-focus. Yeah. Andun yung mga, saan ba? Yun. Yun yung mga pang-exchange gift namin. And, ito naman yung sinupot ko siya para makita ko kung kasya ba siya sa sa plastic na maliit. Pang swap ko. Pakikiswap ko. Basta yan. Yung mga yan. And the tools na mga ginamit ko. And yeah. Everything is in chaos. Tapos dito pa. Diba? Chaos tong kwarto ko kasi yung mga damit ko na nandyan, yan yung mga ginamit ko na nag-film. So, bihes, lagay dyan, ganun. Sa mga gamit. So, mag-ayos muna ako, guys, para, why I'm not in focus. Mag-ayos muna ako, and then, may duty pa ako mamaya. Finally, guys, na-clear out ko na itong aking bed. Yeah. Clear out na sa lagay na yan. And, ito na lang yung mga for swap ko. Sisend ko na siya bukas kay sis Angelica. Yeah. And then, ito yung mga pang 1, 2, 3, 4 pang exchange gift namin. And then, this is the tripod that I'm going to return to Lazada tomorrow rin. Together with this pala. Ayan, dyan ka na kasi sa LBC kayong dalawa. And then, ito yung mga for giveaway, para sa night routine giveaway, para sa 2016 favorites giveaway.
napagod na ako. Para sa gift wrapping giveaway. And then, this will be my review file or para sa hindi pa rin natatanggal guys yung swatch ko ng Nichido Mukhang maganda ang kakalabasan nito. And hindi ko siya mabuksan. Mahirap magbukas pag isa lang ang kamay. So, ito, this is the curling iron. I don't know yet kung i-return ko siya bukas. Basta yung tripod, sure na yun kasi nagawan ko na siya ng return slip sa Lazada. Itong tripod, maling color ang binigay nila sa akin. And then, I'm going to review also this micellar water. January na siguro yan. Mare-review. And then, 2 lipsticks from Nichido. Ito yung mga na-swatch. And then, Dinboozled. Oh, yeah. So, meron tayo 1, 2, 3, 4 videos pa. Hey guys, I'm going out to the hospital to have my duty. So, di na ako nag-makeup, dark eyes. Kasi, para overnight walang nakalagay sa mukha ko. Kasi maghapon akong may sa mukha. So, yes. I'll talk to you guys on my next video. And bukas na lang ako mag-shoutout before I close the vlog. So, see you guys. Bye!